Okay, ngayon, tuturo ka sa inyo how to draw. How to draw using soft pastel. Ang gamit ko ngayon dito ay colored pencil. At draw tayo ng line. Sa line, makakabuo tayo ng shape, hugis. Mula sa hugis, makakabuo tayo ng imahe, image. Ayun, dagdagan ko ng line sa taas kasi parang masyadong maliit. Tapos, ang gagawin natin, lagyan natin ng curve sa bawat sulok. Itong ginagawa natin na pag-drawing ng shape, line, basic lang to. Pinaka-basis lang ng pagdodrawing para mapabilis. Kasi madalas sinasabi ng utak mo, ang hirap mag-drawing, pero gusto mo mag-drawing. Kaya pinapakita ko sa inyo yung pinaka-basic. Binibigyan ko kayo ng pag-asa. Ayan, draw natin. Tapos ngayon, papahid na natin yung soft pastel. Ayan, kita niyo yung texture. Habang pinapahid ko yung soft pastel sa abrasive paper. Ayan, smudge lang natin ng soft lang. Unti-unti, huwag masyadong hard kasi kawawa yung kamay mo. May konting pagkagaspang ang abrasive paper. Liha po to, liha. Yung liha, pwede kong mabili to sa hardware. Ayan, ilalagay natin yung dark color sa baba nung apple. Unti-unti, bubuhayin natin. Kung makikita nyo kanina na lines lang, parang wala lang, kakaroon niya ng buhay. Ngayon, nakita nyo yung sa right side nito, yung texture niya, yung kalalabasan. May dark area. So, ngayon, maglalagay tayo ng light sa gilid. Ngayon naman, lagay natin yung light color lang ng part ng apple, pinaka-highlight sa taas. Then, lagay natin yung pinaka-main color sa gilid. Tapos, pagsasalubungin natin, smudge natin. Kita niyo yung kamay ng pamangkin ko, yung pakulit. Napabayaan ko lang kasi para matuto. Lahat ng nakikita niyang ginagawa ko, ginagaya niya. Ayan, smudge natin. Unti-unti. Soft smudge lang. So, ngayon nakikita nyo na may konting buhay na yung ating apple. Yan. Kita nyo sa picture. Yung itsura niya. Nakikita kayong dark, tas light, nung apple. Tapos ngayon, nalagay natin yung pinaka-main na kulay ng apple natin sa gilid lang. Gilid lang. Unti-unti.
Kailangan ko matabunan yung ginawa kong linya na tangkay ng apple. Nilagay ko lang yun para may basis tayo kung saan natin ilalagay yung tangkay. So, ngayon nalagay natin yung light area ng apple. Sikreto lang naman sa pagguhit, mayroong dark part, may light part ng dinodrawing natin para mabuhay. Yun lang yung pinakasikreto ng pagdodrawing o pagpapainting, ano pa man. Ngayon, smudge natin unti-unti. Soft lang. Pagsalubungin natin yung kulay ng dark at light area ng apple para naman hindi halatang-halata. Unti-unti. Tiyagain lang. Natapos ko tong drawing na to 30 minutes. Unti-unti. Siguro kung wala kang makulit na katabi, mas maaga natin natapos. Nakikita nyo yung tsura. Yung pagsalubungin natin yung dark at light. Smudge natin. Soft lang po, wag po masyadong hard. Yan. Tapos papaloob yung pag-smudge. So, okay na yung apple. Punta na tayo ngayon sa tangkay. Tangkay ng apple.
Sa dahon naman tayo. Sa dahon, medyo nag-iingat na ako ng smudge. May konting diin sa dulo. Kasi mamaya pagkasalubungin natin yung kulay ng background natin. Makikita nyo dyan sa picture. Hindi ganun kapulido yung dulo. Gagawa natin ng paraan niya. Ang gawa ko, unti-unti yung smudge. Unti-unti yung smudge. Kasalubungin. Yung dun sa salubungan ng kulay, dinidiinan ko yun. Tapos, bawat diin, ito ako para ma-perfect yung size or yung shaping ng apple. Diin sa gilid, sa salubungan ng kulay, tapos una sa basahan. Tapos ganun ulit yung gagawin ko sa pagitan din ng dahon at yung background. Ayan, tapos sa itong basahan na gamit ko. Ayan, konti lang. Ganun lang yung ginagawa ko para ma-find yung edge ng ating subject. Yung gilid. May konting diin sa lubungan. Yung background at yung subject. Yung subject na tinutukoy ko, yung apple at saka yung dahon. Sa background na tayo. Tapos na tayo sa ating subject. Unti-unti, dahan-dahan, hinay-hinay lang. Lapit na tayo matapos. Unti-unti, medyo ingat. Tapos smudge ulit. Yan, nakita nyo na. Ayan ang ating apple. Nakadali lang po, diba? Dahil tapos na tayo sa ating apple, final touch na lang sa ating dahon. Sana po ay nagustuhan niyo po itong ginawa kong video tutorial. At na-inspire po kayo. Sana. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.